Speaking of Heidelin Diaz, ang president kasi ng samahan ng weightlifting, tama ba, ng Pilipinas ay si dating Congressman Monico Pentevella, na kasulukuyang designated spokesperson naman po ni Senator Manny Pacquiao. And he was saying yesterday that come 2022, and if ever Manny wins his boxing fight this August, confident sila that Manny has a fighting chance for the 2022 election since siya ang pinaka daw nakaka-relate sa masang Pilipino, lalo pa dun sa galing sa hirap, nagtagumpay, and all that, the typical Filipino story. And recently, di ba, he was, inalis siya as president ng PDP Laban. So ano naman yung take natin dito as a PDP Laban member? Well, si Senator Manny Pacquiao continues to be a member ng PDP Laban, no? Wala namang ousting na nangyayari sa pagka-miyembro niya ng PDP Laban. So, member pa rin siya ng PDP Laban. Although nagkaroon tayo ng election of new set of officers. So, may bagong set of officers tayo at dadaan din po sa proseso ng PDP Laban kung sino yung pipiliin ng partido bilang standard bearer na tatakbo pagka-pangulo at sino rin po yung tatakbo bilang vice-pangulo, maging yung Senate slate, maging yung mga official candidates natin for the local offices, governor, congressman, congresswoman, mayor, at iba pa. So lahat yan dadaan sa proseso ng PDP Laban. Ngayon, yung sa sinasabi ng isang kaibigan natin na former congressman, bilang spokesperson ng ni Senator Manny Pacquiao, expected natin na sasabihin niya. And well, you know, yung lahat naman ng mga Pilipino basta makikipagpaligsahan at lalaban sa mga international sporting events. Full support naman po tayo. Pero iba naman yung ating eleksyon. At tanging ang taong bayan lang naman po ang magdedesisyon kung sino yung karapat-dapat na maihalal at umupo bilang ating leader ng bansa. Alright. Kabsek, ano ho ang reaksyon ninyo doon sa pahayag ni Heidelin Diaz na sana yung ibang mga atleta raw ay wag mangyari sa kanila yung nangyari sa kanya na natag as do sa supposedly matrix na kasama sa House Duterte at drug trade issue, Kabsek? Yung mga paratang and everything ganyan, minsan na-highlight ng hindi naman po tama, no? Kaya anyway, ang ano naman natin dyan, hindi naman din po tayo basta-basta. Meron naman din po proseso tayo na sinusundan sa ating batas, no? And as far as any prosecution or investigation is concerned, dumadaan naman po yan sa tamang proseso. Opo. And syempre, not just for any Filipino, siguro, syempre, ayaw naman natin na magkaroon ng ganyang klaseng pangyayari. No? But in any case, ang assurance lang po natin na hindi naman yan basta-bastang kasuhan o prosecute dahil dumadaan naman po sa tamang proseso ng investigation and preliminary investigations at iba pa. So, nandun naman nakaset naman ang proseso natin sa ating batas. At basta sundan lang natin yung proseso ngayon, wala naman pong maiipit yan. Okay. So, Kabsek, kayo po ba ay kasama sa lineup ng PDP Laban for 2020? Wala pa, hindi pa. Alam nyo, pina-finalize pa ang lahat. Ang para sa akin, kung ako yung tatanungin, ang unang dapat nating sagutin muna as far as the party is concerned, yung number 1 at number 2 position. Kung sino po yung tatakbo at sino susuportahan namin pagka-pangulo at sino susuportahan namin pagka-vice-pangulo. And then everything else will follow. Diba? From pero may chance, Kabsek. May chance. Ay, alam niyo naman, fino-float yung mga pangalan natin. Maraming pangalan naman doon. I think 16 or 17 names naman yung fino-float dyan. So, ibig sabihin, hindi pa talaga buo. Kasi 12 lang naman ang kailangan.